Hello guys! Welcome back to our YouTube channel! Nagbabalik na naman si Kapok! For today's video guys, manguhuli na naman tayo ng isda! So ano pa hinihintay natin? Tara! Pero bago ang lahat, shoutout muna tayo siyempre! Shoutout kay Junil Muruta, kay Rickbert Arayan Utol ko from Cebu, kay Mox Arayan from Bohol, kay Paop Julan Tulibas at kay Paul Sabino. At shoutout rin kay Uncle Leo Sabino at sa mga kamag-anak ko dyan sa Bicol. Shoutout sa inyong lahat. At shoutout rin kay Maripe Arayan. At shoutout din sa asawa ko na andan sa Yoki ngayon. Shoutout sa iyo, Pats. At sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down below lang kayo para ma-shoutout ko kayo sa susunod na video na ating ilalabas. Tara, let's go!
Dapat guys. So yun guys, nakauwi na tayo. Yung huli natin 5 piraso lang guys. Biglang sumama yung panahon, hindi tayo nakapurma. Ito yung huli natin guys. Ito yung huli natin. 5 piraso lang. Tapos may isa pa guys, may isang ano maliit. Kainin natin guys, kilawin natin. Guys, wow, fresh na fresh. Pampalakas ng katawan. Sarap. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood nyo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, paki-like and subscribe na lang din guys. At i-click yung notification bell para updated kayo lagi sa bagong video na ating ilalabas. Maraming salamat sa inyo lahat sa mga suporta. So yun lang, maraming salamat mga kapaw. For today's video guys, manguhuli na naman tayo ng isda. For today's video guys, manguhuli na naman tayo ng isda. So ano pa hinihintay natin? Tara!